Magandang tanghali po sa ating lahat. Yung posisimulan na po natin ang first second row para sa araw to na may draw number 3238. Pangasinan, let's play small town lottery. First winning number 11, 11. Ibabalik po natin ang pinupiling numero para mapasama sa pangalawang pag-pick. Time already! Second winning number 39, 39. At ang ating number combination para sa ating first draw. Para ito ay 1139 sa order. Congratulations po sa lahat na nanalo. Si Geoffrey Martinez, kaming PCSO. Dumuro sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for March 2025. Total draw numbers 11 and 39. 11 and 39 in South Park. Kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay. Babangon buong bansa. Taglansa ng kinabukasan. May pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo.